ang uh, pag nila sa kanilang katwa. And then, sa verse 4 dito, Joseph said unto his brethren, Come near to me, I pray you. They came near, and he said, I am bro your brother, whom ye have whom ye sold into Egypt. Ganda talaga akong inyo kapatid na bininta nyo sa Egypt. And so, ang pangatlo dito is the miraculous immigration to Egypt. Miraculous yun eh. How could 70 people just easily migrate into Egypt? Ha? Si Tenta Katao. tao, uh, pinasundo pa. Hindi na kailangan visa. Hmm? Di ba? Sabi ni Pharaoh, walang maka, wala, nobody shall lift their hands or their foot without your permission. So kahit ang pagpasok at saka yung paglabas, Ah, lahat na ginagawa sa Egypt. Naalala natin na ang unang naubusan ng pagkain yung lahat ng mga tao. Ang mga tao, una nila ay nagbili sila ha, dahil may pera pa. Pagkatapos, sige pa rin ng gutom. Nang nawala ng pera, sabi ng mga tao, wala na kami pera. Pwede ba, bilhin mo na lang kami. So, kanilang bininta ang sarili nila. Ipalit mo na lang sa pagkain. so, kahit ang mga Egyptians ay ah uh, kumukuha na lang sila ng ano ng rasyon doon sa kay Joseph. Pero uh, no, ang ano sarili nila ay talagang pinag pinagano na nila, inprinda na nila yung kanilang mga buhay at saka kanilang mga kariyarian. Uh, at, at that time, yun dumating ang kanyang mga kapatid. So Pharaoh said unto Joseph, Say unto thy brethren, hmm. Uh, napansin natin dito na kahit siya prime minister ay naghihintay na rin siya sa sabihin ni Pharaoh. Hindi siya umoonay, hindi ba, sabi ni Pharaoh. I will be uh, you will be over Egypt. I will be the ang trono ko lang. Huh? Ako, ako lang ang uh, uh, bali hari pa rin ako, pero next to me. Pwede ka na mag whatever you want. So nang narinig ito ni Pharaoh, siya na lang mismo ang volunteer. Sabihin mo mga kapatid mo, ito yung gawin nyo, lay your beasts and go, get you into the land of Canaan. Kaya may, may una siya rito na pinaalam. Kargahan yung mga ano ninyo and then you go, go home. Kaya naka, naka sila. Una sila umuwi, pagkatapos uh, pina, nag, ano, nagsunod yung uh, ano, sabi niya, take Your father, uwi kayo tapos balik kayo rito and your household, in, lahat, dalhin nyo na lahat. Hmm. Come unto me and I will give you the good of the land of Egypt and ye shall eat the fat of the lamb. Now, thou art commanded, this do ye. Uh, dal, magdala kayo, take wagons out of the land of Egypt for your little ones and your wives and bring your father and come. Pero ito simpre, yung mga wagon siya, kagang mga mabibigat yon ng mga transportation, mahuli yon. Sila yan, na, sa katuwaan nila, hindi mo na yung mapigilan eh, kung kasakay sila sa mga dangki. Ga, umuwi yan sila, talagang ano yan sila. Mabilis pa yun sa alas 4 dahil sa kaligaya nila. At saka ang, ang mga wagons na yun ay hindi naman pwede nga, nga driver nila yun eh. Ang mga wagons na yun ay dapat may mga nagdadrive yan kasi sila may mga sasakyan na rin yan sila na sarili. Which means, nasa drama na ito ay talagang uh, makita natin ang uh, sequence ng pangyayari para na may climax. And the children of Israel did so. Joseph gave them wagons according to the commandment of Pharaoh and gave them provision for the way tapos ang kanila paglipat no they went up out of egypt and came into the land of Canaan unto jacob their father ang una nila kaagad na sinabi buhay pa si joseph at siya ay governor na all the land of egypt jacob's heart painted <laughs> or he believed or not hindi hindi siya makapaniwala talagang uh, is, is ano mo yon imaginein mo lang yon damdamin yan that's more than 20 years Uh, sa Estados Unidos, may mga tao na nawawala. Millions ang mga nawawala na mga bata. Hindi nila alam kung buhay pa kung hindi. At once in a while, may mga bata na after 20 years or after 15 years, nahanap nila yung kanilang mga magulang. At uh, kaya, yung mga magulang na hindi pa nakita yung katawan, ay na-identify uh, na, -na nga patay, ay talagang nag -ho yun na sana makita nila. Isa sa ating uh, pastor sa Mindanao, na uh, nawala yung kanyang pangana, ang babae niya na panganay na nag sa Bible School. At uh, hindi nila nakita hanggang sa ngayon. Pero sabi nila, may nakakita sa kanya, kaya lang binabantayan siya. Muslim ang nakakuha. So maaring nagiging kasama na rin siya sa pamilya ng Muslim na yon. But until now, hindi pa nila nakita, nakita yung nabuhay pa. So, ito, ito, si Joseph na nakita niya, ah, si Jacob na nakita niya yung damit nga napuno sa dugo. Sa, hindi lang sabi niya nga patay, kundi ang malungkot pa, ginpunit-punit siya. He was talagang sa uh, ilunggo pa, ginkusnit siya sa mga wild beast at saka wala yung kanyang mga buto at palat. So, imagine to uh, continue living na yung isang anak mo, ganun ang kanyang kalagayan. At saka, naniwala talaga siya, yan nga, patay na. Uh, at mga ito naman, ay hindi naman nila sinabing totoo. Kaya, sinabihan nila, inistorya nila kung ano. So, it must have been a long story na tapos po nilang kwento nila bago nagdating yung mga wagons. So, they told him all the words of Joseph which he had said unto them. Pagkatapos, when he saw the wagons which Joseph had sent to carry him, spirit of Jacob, their father revived. Talagang ang nabuhayan ulit ng loob. And Israel said, it is enough. Joseph, my son, is yet alive. I will go and see him before I die. Ayan oh, yan ang uh, istorya nitong pag-reconcile sa mga bata, mga magkakapatid. Okay. So, maganda itong uh, ano eh, maganda itong pag nila kasi may endorsement galing sa Diyos. Hindi lang ito kanila sarili lang ang decision. Joseph was involved, Pharaoh was involved, the brothers were involved, Israel was involved, and most of all, God was involved. So Israel took his journey with all that he had. 70 sila came to Beersheba. Naalala natin, Beersheba palagi yan dyan na basta may mga krisis sila, Beersheba is always the place where uh, Isaac offered. Tapos si Israel, nag si Isaac, si Jacob nag-offer din dyan. Sa Beersheba, si Abraham dyan din. Yung Beersheba na yan, mahalaga yan sa kanila and offered sacrifices unto the lord and god the god of his father isaac okay and god doon na sang siya uh, nag-offer uh mapansin natin na basta may mga ganito tapos may offering na ginagawa uh, ang uh, covenant ng panginoon ay palagi niyang inuulit sa time na sila ay uh, ara sa worship sa offering na yan So ito would be a good lesson for us. If there are crises in our lives, it's always good to worship and to spend time with God para na malaman mo ang kaluban ng Panginoon. So ginasure siya dito. God spake unto Israel in the visions of, that, of the night and said, uh, Jacob, Jacob, and he said, here am I. And he said, I am the God of thy father. Fear not. Fear not. Do not be afraid to go to Egypt. Hmm? For I will there make of thee a great nation. Doon ko kayo paramihin. Uh, kanina kinikwinta ko yan eh. Naku, nagadubli sila every 50 years. Hmm. Pag ang tao dubli every 50 years. Ang 70. Huh? I Dubli mo, walong beses, milyon ang abutin. Grabe kadami ang tao. Pag idublihin mo ang populasyon. And that, is, that seem to be the pattern. Every 50 years, the population doubles. Hmm. So, doon ko kayo paramihin. Ah, hindi kayo may programa ang Panginoon sa kanila. Hindi sila pwede dumami sa kanaan. Dahil maraming istorbo nila doon. God wanted them to go through a trial again. Pagkatapos, ang sabi dito, I will go down with thee into Egypt. You migrate there, but I will go down with you. Hmm. Pagkatapos, I will also surely bring thee up again. Huwag kayong matakot doon, padamihin ko kayo at ibabalik ko kayo. Pagbalik nila, eh, tatlong milyon sila at least. Tatlong milyon na sila. Mm. And I'm sure na ang kanilang pagdami doon is hindi ordinaryo na pagdami. Kasi kahit ang katapusan na Pharaoh doon, ang Pharaoh nga na alarm is the Pharaoh after 400 years, 430 years, bago naman na Pharaoh yun na hindi nakakilala sa kay, sa kay Joseph. Pero mo sabi nila, kadelikado mga tao na ito kasi ang dami-dami na nito. Mamaya magkampi ito sila sa ating kalaban, then they can get out. So kahit sa panahon na yon ay kinikilala pa rin ni Pharaoh na itong mga ito na nag-migrate doon are his servants. At kung pabayaan lang si Pero, hindi nila palabasin yun. At saka nakulong sila doon sa Goshen. Eh. Goshen is a big area na kahit sila doon, ay napaligiran sila ng bundok at saka ano, ilo, ng tubig. Hindi sila pwedeng madali lang mag-alis doon. Kailangan na uh, may, uh mag magaling talaga sila kung gusto nila malis. So, Joseph shall, and sabi dito, Joseph shall put his hand upon thine eyes. Uh, ito, tiningnan ko ito kung anong sinasabi ng iba at it seems na, uh, pag pagtakpan parang may kultura sila eh na pag ang, uh, tatay mo o kaya yung mga authority mo ay talagang mamatay na. Uh, ang uh, parang tumatayo na host ng pamilya ay ang kanyang kamay ay gina ginapaganon sa mukha ng dying man. Dito naman sa atin ay di ba? Pag pagwala na ginalag ginasirahan ito. Usually it is the closest sa pamilya. Tapos doon sa amin nilalagyan ng isang sintimo. Nilalagyan ng mata ng <laughs> yung malapad na one Sintabo noon na brown, copper, inalagay dyan sa mataw, saka ganyan. So, ang ibig sabihin, si Joseph mismo ang mag-conduct uh, sa iyong right I will keep him so that he will be the one to perform the last rite para sa iyo. Okay. So, siguro atin na lang tanggapin yun na Oh, hindi naman nalagay dyan eh. Pero nahirapan ako niya magano eh. He put his hand upon thine eyes. And Jacob rose up from Beersheba. And the sons of Israel carried Jacob, their father, and their little ones, and their wives in the wagons which Pharaoh had sent to carry them. Um, kung 70 sila, Uh, labin dalawa yon, labin dalawa yon. May mga pamilya, pamilya na yan sila. Uh, I'm not sure how many servants they have out of that seventy. Pero yun lang silang original. I think it's original nga pamilya lang nila ang nagpunta doon. They do not need to bring with them any servants from Canaan. Uh, alam naman natin yon. Naalala nyo yung sabi ng Panginoon sa kay Abraham noon na maalis sila doon. Leave all your relatives doon sa Haran. Ay hindi, sa Orobcaldiz. Hmm. So, umalis siya doon. Actually, ang nagdala sa kanya, eh, si Abraham kasi kasama pa ng kanyang tatay doon. Eh. Hmm. Tsaka si Lot ay kanyon, orphan. So, hindi yan ibang tao. Hindi yan kindred and brethren na iwanan niya. Membro yon si Lot ng kanyang pamilya. So, ayaw ng Panginoon na dalhin yung mga ibang wala pakialam sa buhay niya. Hmm. Ganon din, pag uh, galing niya sa haran, ganon, inulit din. Ikaw lang, pamilya mo lang, dalhin mo. Kaya wala siya mas... Pag galing sa haran, nga nagsalubong sila ni isaw, uh, there is no mention that there are other members of their family except the three wives, and their uh, uh, the two wives, and their, ano, their uh, children. Okay, so... Uh, which Pharaoh had sent to carry him. Now let us focus on Israel, the 12 tribes from Jacob. In this series, we will look at only, hindi lahat na incident dito, kasi ang ating title dito is Biblical History. Pro Biblical History ng ito, ng ni Jacob especially, at saka yung kay, ang mga lahi ni Ismael, at saka yung kay Kitura. Kasi uh, paminsan-minsan ay atin sila lingon tayo sa kanila dahil ang gusto natin dito ipaliwanag sa lahat ng mga nakikinig sa atin nga ang history ng atin pag-aralan dito ay nakasentro lang sa Israel at sa mga Arabo na mga nasyon. Hindi natin dito haluan ng ating ibang bansa kasi kung tingnan natin ito, ito lang sila ang nakalagay doon sa Genesis. Uh, galing sila lahat sa kay Shem. sa ka kay Ham, kay Japheth, ay hindi nasyado, masyado natin nalaman. In fact, it is hard to, to identify which part of the world. Uh, anong mga lahi sa mundo ang nanggaling sa kay Japheth, sa kay Ham. All of that are, ano, uh, are uh, speculations, logical conclusions or implications dahil sa lugar na kanilang pinupuntahan. Pero klaro talaga yan. Yeah itong pamilya ni itong nasyon ni Ismael, ni Edom, ni Isaw, at saka itong nasyon ni Kitura. Talagang nalista ang kanilang mga ahasta sa apo, nalista talaga. Ang karami-rami ang pagkadami nila. So, uh, starting from uh, a few events in their national history, starting from Goshen na. Uh, so, we will skip the 430 years. Ang pag pagpasok lang nila ang ating sundan dito. Kasi doon sila dinala sa gusin ni Joseph when he was Prime Minister of Egypt. At saka nalakay, nakalagay dito, Now these are the names of the children of Israel which came into Egypt. Every man and his household came with Jacob. Reuben, Simeon, Levi, Judah. Tama hmm. pala na si Akalao nga confuse ko minsan ako nito kung sino ang una sa kay Levi ka kay Judah. Pero ito kuan na sila. Sunod-sunod dito ang kaniang pagano dito from the oldest. So si Levi pala ay ano, uh, si Judah pala nga pang-apat siya pang nag-decide na ibinta. Si Simeon naman tahimik lang. Si Levi tahimik na rin. Si Ruben wala wala doon, absent siya. Isa ka si Bulon, Benjamin ay hindi pala ito ano, hindi they're not listed in the order of their uh, Ah uh, hindi pala sila kasi si Benjamin supposed to be there no this mo. So ito kwan ito. Uh enumeration lang hindi by age. Dan Naphtali, Gad, Asher. Hmm. And all the souls that came out of the loins of Jacob were 70 souls. Kanya lang talaga ang naglabas no. Wala sila servants na dala. For Joseph was in Egypt. Hindi na binilang ang kay Joseph, asawa niya si Asenat at saka yung dalawang anak niya, si Manasi at saka si Ephraim. Hindi na, doon na sila yan sa Egypt. So, ang nag, nagsama lang sa kanya ay 70 plus apat doon, that would be 74. Kung, uh, kasi nakalagay dito eh, all the souls that came out of the loins of Joseph, uh, at kasama siya, kasama siya, out the loins of Jacob. Were 70 souls. Okay, kasama na si Joseph sa Egypt. Hindi pala yung 70 souls ang pumasok. Kung hindi, ang 70 souls na pumasok doon galing lahat sa kay Jacob. So, and the children of Israel were fruitful and increased abundantly. Hindi lang ito ordinaryong multiplication or regenerate, ano na procreation. They multiplied and waxed exceeding mighty. And the land, ang gosin, napuno nila. Pinuno nila. And so, Egypt, the first world empire in Bible history, under God's providence, became a paradise for Israel for about 400 years. Huh? Biro mo yun, 400 years ka na walang kalaban. Protektado kayo ng unang imperyo sa buong mundo. There is no mention of a Mesopotamian, Mesopotamian empire na una. Ang ma Assyria, o oh, ang Assyria, but Assyria is a late. Assyria became an empire lang yan, mga 600 na eh. 600 na lang tapos before Christ. Itong Egypt, malapit pa ito, 3,500 years ito. Before Christ. Uh, ano? Oh, before Christ. So, naproteksyonan sila doon. A paradise for Israel for about 400 years. But, a new pharaoh became the emperor. At magkaroon na ng problema. At hindi niya na kilala. At ito yung sabi ng uh, Exodus 1.8. Now there arose up a new king over Egypt, which knew not Joseph. Nakalimot na siya. It's been 400 years. Uh, so, ang napansin niya lang, nakita niya yung grupo ng mga tao doon ang bilis dumami doon sa Goshen. And he said unto his people, Behold, the people Of the children of Israel. O oh, nalaman niya lang na ito, mga Israelites ito, are more and mightier than we. Oh. So na-alarm yung uh, ano ari sa Egypt. They are more and mightier than we. Iyon ang kanyang paningin. Although that may not be true. Kailan, hmm. well, dahil sa kanyang takot, na nakita niyang karami nila, Nadak na ano, na na, na, na magnify tuloy ang kanilang ang paningin niya sa kanila nga sobrang dami at makapangyarihan. Paano magiging makapangyarihan niyo wala man yan sila sundalo eh. Oh, they had be, they are shepherds. Hindi naman yan sila armed men, eh. wala yan sila armas eh. Yeah? They were their shepherds lang. Come on, sabi niya. Let us deal wisely with them. Lest they multiply and it come to pass that when They're followed out anywhere. They join also on our enemies and fight against us. And so, they can get out. Lalabas sila dito. Ang ibig sabihin, sa sitwasyon nila, wala plano si Pharaoh. Na ano, wala sila plano. Nga, ito palabasin ng mga tao na ito. At uh, dahil may mga project sila, that's the time when uh, he decided na sila ay gawin na slaves. Hmm. Para na total, marami naman kayo at mga malalakas pa, o gagawa. It this, it, this, is even possible, it is even possible that it was during this time na ang mga piramid sa Egypt ay nagawa because Pharaoh had all slaves from all countries nga nasa kupa ng Egypt. Kaya hindi lang mga Israelites ang nagagawa doon ng mga ano, bricks. There were other nations over there under Egypt. At uh, nakita nakita naman ng archeology ngayon kung ano ka laki ang uh, ano yung build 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 nila sa panahon ng pharaoh na ito dahil talaga hanggang ngayon wala pa ang ang uh, pyramid sa Egypt eh sa, hindi lang kami nakapunta doon pero ang sabi nilang isang block doon daw yan eh, na mga ganito kalaki oh isang block ng bato na yan, kung paano mo iakyat yan doon. Tapos sa ilalim dito, bakanti. One lang yun eh, kapatong patong lang hanggang dito. Katulad ng Roman Ark. Ganun na pag hanggang pagkatapos dito, ilak. Tapos ito dito, libingan ng mga, sa loob, libingan ng kanilang mga nobles, mga hari nila, at saka mga nobles. And so, ito nga ang nangyari. So, lumabas sila. In escape, in escape, ano uh, at, atin na lang, uh, hindi na natin na uh, usapan yung kung papaano yun, ten plagues na yon we already know that. Dito na lang tayo nang lumabas na sila talaga, sa gabi na lumabas na. And the children of Israel journeyed from Ramses to Sokot, about 600,000 on foot. Hmm? Indian footmen, na huh? Kasi ang footmen niya, sundalo yon ah, Lakad lang. Ang mga lalaki, ang mga lalaki lang na adult, 600,000. O bawat isa sa kanila, sabihin natin ay ah, bawat isang adult na lalaki, may asawa siya, pagkatapos may dalawa lang na anak, times four na yon So marami sila, mga bata. Alam ninyo naman ng Israeli, they multiplied exceedingly, 'di so, ba? Ang bilis niyan. So you're th you're thinking, you're talking about bawat mag-asawa siguro, may anim, pito, dosi anak. So ang dami-dami niyan. Tapos may kasama pa ng mga Egyptians doon. Ayun na sa kanilang pagtingin ng uh, ano, ng pangyayari yung 10 uh, plagues na yung uh, pinadala doon ay may mga ano may mga Egyptians doon nga uh, na parang na mangha din sila sa ginagawa ng Diyos ng Israel so sumama sila dala pa nilang ilang mga flocks and heard very much cattle dala nila kaya yung uh, picture doon sa uh, sini na ang ano nagtawid sila doon <laughs> ang Exodus uh kita natin yung uh, mga hayop na mga dinala nila. Kulang pa yun. Yung nakita natin doon, kulang pa yun. Kasi ang makita mo lang sa sini siguro, may isang libo ka, okay na yan eh. But think of this, you have three million katao. Kadami-dami na yan. ah oh, pagkatapos, they bake and live in cakes of the dough which they brought forth out of Egypt for it was not Live in because they were thrust out of Egypt and could not tarry. Neither had they prepared for themselves any victuals. Wala sila nakaplano na magbaon sila ng, uh, ano, ng pagkain. Bilisan ni. Eh. Kaya dyan na pumasok ngayon yung uh, provision ng Panginoon sa kanila for 40 years. Okay, now this is journeying of the children of Israel who dwelt in Egypt 430 years. Yan niya ni ano ni Stephen kasi si Stephen na uh, preaching niya nasabi niya doon 400 although may mga passages sa Bible na nagsabi 400, 400 years lang gina lang yan but uh, ang eksakto is 430 and it came to pass at the end of 430 years even the self same day it came to pass that all the host of the Lord went out from the land of Egypt It is a night to be much observed unto, uh, unto the Lord for bringing them out of the land of Egypt that is the night of the Lord to be observed of all the children of Israel in their generations. Iyon ang Passover feast na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin na ino-observe nito. That's 6000 years, biro mo? 6000 years. Kung gaano ang uh, covenant of circumcision ay nagawa din doon. We studied about that last night. Hanggang ngayon, ginagawa pa rin na nila. Huh? Ang Ten Commandments na nabibigay sa kanila, hanggang ngayon ay talagang sinusunod pa nila. Bakit natin hindi paniwalaan yon? What country in the world has a 6,000 year history na may written na revelation pa? Hmm. Wala, kahit ang China, they cannot match that. India cannot match the history of Israel. The Arabs cannot match. Kasi ang alam ng mga Arabo tungkol sa kanilang sarili na history, ay pupunta pa sila sa Biblia ng, uh, no, even uh, Muhammad had to go to the Bible of the Christians in order to find out where they come from. Kaya nalaman ni Muhammad na galing siya sa kay Abraham. Eh. Saan niya nakuha yun? Sa Christian Bible. Okay, now, we will skip the events from Exodus, focus on the exiles of Israel. So, hindi na tayo mag... Uh, huwag natin ihalo dito yung kanilang 40 years na journey. Hindi na rin natin pag-usapan ng kanilang entrance sa panahon ni Joshua. That belongs to another study. At saka yung pag-establish nila ng kanilang monarchy, ng mga hari nila. Diretso na tayo sa exile alam natin na ang exile na yan ay nagsimula yan, mga 650 AD, pangalawang exile nila. Ngayon, mayroon akong uh, ginawa dito na chart. Lakihan pa natin. Bakit nagabalik ito? Ginawa ko to 2017 <laughs> para na makita natin dito ang uh, palaging pagtagpo nitong mga uh, magkakapatid na to. ah uh, dito sa una na kolom ay si Abraham. title nito sa taas, All Empires Were Semitic. Ah, galing sa kay Shem. Abraham, ang kanyang bagong pangalan, when Isaac was born. Ito lahat ay Gentile powers ito. So Israel were oppressed or subject, oppressed subjects. Ang existence nila was always threatened. Ha? Ah, He para silang palaging mawala na sa mundo. At kung mawala ang Israel sa mundo, panalo si Satanas. Kasi wala nang hindi na makarating yung uh, it shall bruise thy head and thou shalt bruise his heel. Kaya sundan talaga, sundan talaga ni Satanas 'yan. Kita mo sa Revelation chapter 12. Sinunda ni Satanas hasta doon. Hmm. Katapos, ang red dragon doon nagbabantay sa Israel nga pagpanganak nito ay kanyang i-devour. Hmm. Kaya lang, nang uh, si Cristo pinanganak na doon, ay kinuha siya ng Diyos diretso sa langit after, after he was born kasi hindi yan programa ng Panginoon sa Israel. So, ang atin tingnan dito ay yung programa lang ng Diyos para sa Israel. Wag ang church. Sa ating pag-aaral dito, hindi talaga kasama ang church sa programa ng uh, Panginoon para sa Israel sa Old Testament. Ang programa niya para sa tribulation period, hindi rin kasama ang church. Ang programa ng Israel ng Panginoon sa Israel nakasama ang church. Saints na resurrected saints, they will rule with Jesus Christ sa empire ni Israel. So sama sila doon. But the church is already glorified. Ang Israel na papasok doon sa millennium, mortal ang Israel nga papasok doon na nagiging member ng church, sila yung mga saints. So may mga Israelites nga saints na kasama magrain. Uh, those who got saved in the Old Testament, who got saved in the Tribulation Period, and Israel who got saved during the Millennium. Kaya lang, ang Millennium hindi pa natapos, kaya wala pa ng Millennial Saints na maghari kasama ni Jesus Christ because buhay pa sila doon sa Millennium. Pero ang mga patay na Tribulation, pabalik sa kay Adan, ay kasama yan sila doon. Okay, sa unang column natin ay makita si Abraham. Ang una na nalagay natin dito, yung mga anak na anak ni Hagar, si Ismael. Si Ismael ay may 12 sons. Hmm. Okay, baba tayo dito sa baba, number 2. Sa column number, sa line number 2 is Sarah. Hmm. Sarah siya sa gitna. Hmm. Kasi itong linya dito ay yon ang kanya, ang Israel. Ito naman ang kay Hagar dito, ito lahat yan hanggang dito. Mga Arabo yon. oo oh. Tapos, sa ilalim dito ay yung kay Kitura, yung anim niya na mga anak. They became countries in the Middle East. Yan sila ang uh, is ano yung, uh, asia uh, ano central asia central asia yun ang mga Pakistan, Kyrgyzstan, Croatia, lahat na mga sa ang iba niyan sa kalina, nagiging party pa ng Russian federa Federation ng uh, ano Soviet ah uh, the Federation of Soviet Un the Soviet Union nasali dyan ang uh, ibang mga anak ni Itura. Okay, so sa unang kolom, kanilang pinanggalingan, kaya three mothers. Nalagay natin, three mothers. Okay, now siguro para nga makita natin dito ay siguro atin na lang ipakita itong araw na galing dito sa kay Itura. Hmm. hmm ang anim na Kikitura dito. Kung tingnan mo yung galing sa Kikitura, dito na yan sila sa grupo ni Ismael, sa Ismaili Empire. Hmm. Pagkatapos, ay, Ah, uh, the second column and yung anak ni Ismael do si Kazans. tapos dito sa ilalim you have Isaac after uh, 70 after 40 after ano after 14 years napanganak si may twin boys diyan si isaw kaya sa column na ito Tatlong anak andyan, Si Ismael doon, tapos si Isaac, dalawa. Pagkatapos ito si Isaw, naglaki din yan siya. And then dito nagiging Edomites. Hmm. Kaya ang ang linya dito na dalawa, ang isa galing dalawa yung line na papunta doon dahil anak ni Keturah yan. Pagkatapos may linya pa na pupunta doon. Pagkatapos itong lahat na aros pupunta doon ang atin uh, na makikita dito, karamihan ito ay mula dito sa Babylon. Daniel na yan. Daniel na. Iyan na prophecy ni Daniel yan. Ang 1st 2nd Chronicles, 1st 2nd Kings, 1st Chronicles at saka yung kay Isaiah, Jeremiah, hanggang dito yan sila sa Assyria, may ganun din. Babylon din ay kanilang na salin rin yun sa kanilang mga prophecy. Okay, third column. Una nga empire na lumusot ha, sa mundo, sa biblical history, is the Egyptian empire. Sa ilalim dito, ang Hebrews, mga slaves. We do not know kung itong grupo ni Kitora at ang grupo ni Edom ay ever went na nagiging slave sila doon sa Egypt. Ang alam lang natin ay na ang mga Hebrews, they were slave. Although there is also a possibility na sila ay nagiging nasakupan din yan sila. Kasi pag Egyptian Empire, dala ng, ano eh, dala ng ibang mga nasyon na pwede ma-conquer ng Egypt. Kasi ganoon naman ang ginagawa sa ano eh. Sa mga empires, eh, basta mag-empire ka, tinawag ka nga na empire kasi ang sa paligid mo na sakupan mo na lahat. Eh. Kaya ang Egypt, pagkatapos, usually, ang sunod na empire na makatalo sa Egypt will be bigger. Palaki na palaki yan eh, ang empire, palaki na palaki. Kaya may isa pang empire na darating na that will even be bigger than the Roman Empire. Kada, kada empire dito, lumalaki yan eh. And so punta tayo sa ano sa sunod you have Egypt devastated Talagang nalimas talaga ang Egypt nang ang uh, ang Israel lumabas sa Egypt. ang katapusan nila na 600 na chariots. Ay uh, nap naubos pa. There is even a possibility. May possibility pa nga na kahit ang pharaoh sa Egypt kung sumunod siya doon. Would have drowned also. Talagang ano? Talagang uh, yung uh, ano, yung sining na nakita ko sa ano, sa nga pinalabas, yung Sudos na 'yon. Anong title noon? Uh, si uh, may mga artista doon na mga kilalang-kilala. Kalimutan ko na 'yon. Pero nakita, nakita doon na ginwarnian na ang uh, asawa ni Fero doon nang dumating na sa pang pito ata pang walo na na ano pang walo na na ano na plague sinabi niya na si Pero sabi niya sa sa nangyayari sa iyo ah, dahil ayaw mo palabasin ito sa nangyayari sa iyo tumigil ka na wag ka nang maglaban pa mag-give up ka na Wag ka nang lumaban sa Diyos nila nito. Sabi ng asawa niya. Hmm. Hindi, hindi talaga. Hindi, hindi talaga si Pharaoh. Eh, sa gabi na yon ang panganay niya na anak, yung nanamatay. Pana, hmm. this is Pharaoh na yan, 400 years later. Hmm. So, talagang ubos ang Egypt. Egypt had never recovered hanggang sa ngayon. Hindi siya nagiging malakas katulad sa dati nila because of the going out of Israel. Okay. Now, ngayon sa, sa ano sa sunod na ano na column is the continuing conflict ito mula sa judges hasta sa panahon ni Saul. Okay, ito na sa ilalim niyan would be Israel monarchy nang umalis sila sa Egypt at saka dumating na sila sa panahon ni Samuel tapos na distribute na ni Samuel ang lahat ng mga lupa sa 12 tribes then Israel became a monarchy at nagiging una nila na si Saul ang sunod si David puro gira ang inabot nila nito so you have almost uh, Israel during the time almost became a world empire under David and Solomon But Israel became rebellious, uh, so disciplined by God. And then, dagsimula uh, they were to be exiled under the empires of Israel's lineage. Patuloy yan sila. Okay, so uh, una na exile Syrian. Arabo niyon, yun. The Assyrian Empire is also Arabs. So you have, possibly na itong Assyria dito, yeah, dito na yan eh. Baka dito na yan sa kay Kitura yung iba dyan. Kasi pag sinabi mo Assyrian Empire, Syria yan, papunta sa Mesopotamia, pagkatapos, asa sa Babylon. Ang ibig sabihin, wala pa ang Babylon nagiging empire, ang Assyria ayan mula dito sa Norte sa may Syria. Doon ang Haran, papunta doon, sundin mo yung Euphrates hasta sa Baghdad dito hasta sa Persian Gulf. Ayon ang teritoryo ng Assyria. That is also Mesopotamia. Okay, nasali na yan diyan, ang Nineveh. Okay, so Israel ang ten tribes uh, ay kinuha ni ni, Bukad, ni ano ni sinakrim ginatake sila ang ten tribes the northern tribes were captives and they were brought to Assyria the southern kingdom ang southern kingdom remained in the land but became rebellious also. So after 100 years, sila na rin ay sinakop na rin sila ng Babylon. Nating hmm. Now, tingnan nyo kasi ang sunod niya na ay Babylon na. Okay, so ang Northern Kingdom ay kinuha ng uh, Syria. Mga six, mga 500 uh, Oh, mga 550. Tapos 100 years later, ang Babylon, kinuha naman sila ang second. So Israel was totally lost. Nang inatake sila ng Babylon, mabuti pa nga ng Assyria sinaiwan ng South. Eh. Doon pa ang temple nila. But when Nebuchadnezzar came, 100 years later, ay talagang ano, ubo sila. No more land, no more throne, no more temple, No more priests. Wala na pari. Astang mga prophets, wala na. Ang uh, huli nga nag-prophesy dyan, na lang. Okay, so, nakita natin dito, hindi pa rin sila nakaalis-alis sa grupo na galing sa kay Itura, galing kay Ismael. Hmm. So, under Babylon, Israel, Southern Kingdom, ay kinuha and northern kingdom became subjects also. Kasi nang ang Babylonian Empire na, nang ang Babylon nagiging empire kasama ng Egypt, nakuha nila na rin yan at saka yung Assyria. So lumapad na, naglawak na ngayon ang Babylon. Na-extend na nila mula dito sa Middle East, nakuha na nila hasta yung Assyria, pagkatapos hasta yung Egypt, hasta yung Israel din. Okay, so mas malaki mas malaki yung Babylon. At ito na ngayon ang istorya ng Israel sa Babylon andyan na sa aklat ni Daniel. At makita natin 'yan ng chart natin ngayon na from uh, from Babylon, Persia, Greece at saka Rome ay iyan na ng ano 'yun. I, uh, ano na sa adaanan na, na ng Israel. Although malaman din natin na ang uh, programa ng Panginoon ay hindi kasali ang ang Israel sa programa niya para sa Roman Empire kasi ang church pumasok na. Okay. After uh, dalawang hari lang ang uh, nagupo sa Babylon, it was a short empire kasi ang sumunod, ang anak ni Bukadnesar, nga si Belshazzar, ay namatay bago, hindi nagtagal yun eh. So, kahit malaki ang empire, may an another empire din na Arabo pa rin. Ha? This is still, sa ngayon, Muslim, Muslim pa rin ito lahat. Dati, hindi pa yan sila, ano, hindi pa sila Muslim. Kasi ang Muslim, nang, nagtawag tawag na lang sa kanila yan ng same New Testament times na eh. That, ang ila, mga pagano yan sila dati. Pero they are of Arab descent. Napansin ninyo na kahit sa paggawa ni Nehemiah ng pader, na isa sa mga nagalaban doon, ha? sino ba yung Arabian? Hindi ba si Sanbalat at Tubaya? Ha? Yun sila, they are mentioned as part of the Arabian also. Pero kasama sila. So sa panahon ni Nehemiah, may mga Arabo na. At they are, they are the people there. Itong ano so Persia uh, Israel returned to Israel sila Ezra Nehemiah sa panahon ng Persia kasi ang Persia nagiging kaibigan ng Israel sila nga ang nagfinance ng rebuilding of the wall Nehemiah as Artaxerxes itong mga Persian na mga empire ito nga nag capture nang, uh, nagsira sa Babylon ay nagiging kaibigan nilang Israel because of God's providence. At ito na yung panahon na si Esther dito na at si Mordecai sa Persian Empire. Hmm. You see how God has protected them? Kasi si Haman dun eh. Biro mo na, permahan na. Permahanin ni Asueros. All the Jews are going to be killed on that day. Na nalagay doon. But uh, nag-intervene ng Panginoon They were allowed to protect themselves. So, Kasi natin sa istorya yan ni Esther na pinayagan na rin ng Panginoon na si Esther magiging queen in order to save Israel also kahit na uh, ila rin yon hindi rin natin masabi talaga na totally sa kanila yon because God was with Israel. So everything that happens to Israel even in their exile at even in their disobedience hindi mo maalis ang grasya at ang pag-aingat sa kanila ng Panginoon, even if they are stiff-necked, rebellious, and ungodly. Yan ang unconditional na pagmamahal ng Panginoon at pag sa Israel because there will be no Messiah if Israel is going to be destroyed. Ginahanda yan sila ng Panginoon. And so, sa Daniel 9, ah, nalagay doon, Israel is going to be regathered. They are to become a world empire huh? after the Church Age. And that would be after the rapture, dito na, Israeli millennium na. Yan ang uh, ang ano natin dito. And so, from Persia, ang sunod ay Greece. Ito lang ang uh, ano, uh, Macedonian, Macedonia. Hindi ito Arab. May dalawa dito na Empire na hindi uh, uh, ano sa Greece. Ito ito kasi ito yung Roman dito, ito yung Roman Empire. At makita natin yan sa ating chart na susunod dito. After sa Greece is Rome. But ang Rome at church ay nagsabay. Kaya ang programa ng Panginoon sa Hudyo ay hindi na nasali sa Roman Empire. Kaya sa vision ni Daniel dito, ang Roman Empire ay hindi na pinakita. Ang nakita doon ay itong Ismael. Uh, ano, ang uh, nakita doon ay tumalon sa Ismail Empire. And that will be the tribulation period. Na napansin ninyo na may wrong na kaganon. Kasi ito yon yung mag, Yan ang Roman Empire na hindi pinakita dito sa Old Testament. Ang problema kasi natin, every Bible scholar ay iniinsiste nila na ang ikaapat na empire doon, Babylon, Persia, Greece, at ang ikaapat ay ni insistin nila na Roman Empire 'yon. Ang ika doon ay tumalon dito sa Tribulation Empire. Kasi bakit mo ilagay? Bakit ilagay mo ang church dito sa so, ito programa ng Diyos sa Israel 'yon eh. Hindi kasali dito ang church. Kaya mystery ito. Hindi hindi pinakita at hindi nila ginlaktawan ito. And so sa so, during the time na na-restrain ang Holy Spirit No world empire. Sa ngayon, Church Age, there is no world empire. Ang uh, world empire sa panahon ng church is the Roman Empire. Pagkatapos after the Roman Empire, wala na. Ang sunod niyan ay Tribulation period. Okay, so Church Age, ah uh, Gospel, huh? Ismael, Israel and all Gentiles may become brothers in the faith by the gospel of Christ. Ito yung period na kahit sino dito, anak ni lahi ni sa lahi ni Kitura, lahi ni Hagar at ang ibang mga tao sa mundo. Ito yung period na pwede silang masali sa programa ng Diyos sa Church Age. Okay, and then after that is yung Tribulation Empire. Kaya ang atin na uh, tinuturo dito ay uh, lumalakas ang idea, uh, ang mga pangyayari ngayon. And even if you look at the internet, kahit na hindi man yan lahat ay eksakto nga biblical talaga. But practically all prophetic Hasta na si MacArthur. Ah, uh, asta na yung mga American na mga bago ngayon na mga nag nagtuturo sa ano sa prophecy. I uh, they are now uh, saying that the tribulation empire ang mga naniniwala sa dispensation that that the tribulation empire is going to be an Arab empire at ang Ismail uh, ang mag antichristo ay from Ismail. Ah, uh, yon ang mo ang takbo ngayon ng uh, mga panahon na ito. And uh, hindi malayo 'yon because kita naman natin ngayon anong pinakamalakas na ano. Nariliyon ngayon sa buong mundo, anong pinakababilis na mga tao sa mundo, anong pinakamayaman na mga bansa sa mundo, magtipon-tipon 'yan sila. Terrorist, ang terrorist sa kanila. <laughs> hmm. Tapos ang lahat ng mga uh, mga bansa ay halos na may utang sa kanila dahil sa kanilang langis. Amerika lang ang sa ngayon ay medyo wipigil. And so, sa pagkatapos, Israeli Empire. So, sa chart na ito na nakita natin, we are now preparing na ang lahat na natitira na programa ng Diyos sa Israel, mula pa noon hanggang sa ngayon, always includes yung mga anak ni Hagar, uh, anak ni Kitura. Pagkatapos itong idom. Uh, so if if at all other uh, countries are going to be involved it's because they will join the tribulation empire under the leadership of this antichrist ang ID nila will be 666. <clears throat> okay, so we will continue kasi uh, Ito na ngayon. Ito ito ang atin pag-aralan bukas kasi ito yung vision ni uh, sa ano pala sa sa Idris Guru sa Sunday or I, I do Hindi ko sigurado kung sa Sunday baka we will have kasi may ano tayo eh. May uh, virtual Lord Supper tayo. ay may may have a special uh, topic. Siguro sa Sunday school makover natin 'yan but sa worship service. I'll prepare another message para sa ating uh, Lord's Supper. Okay, I want to be faithful. Kantayin naman muli natin ito. Isang uh, stanza lang. Papuri at pasasalamat ang aming pong binabalik sa iyo, Panginoon, dahil sa iyong ginawa sa gabing ito sa aming family devotion. Salamat sa aralin tungkol sa Israel at sa iyong programa pinapakita sa amin ang kalagaan na inyong pong uh, layunin at plano para dito dadaan ng misaya kung saan sa panahon namin ay dumating ng ang Panginoong Tagapagligtas ng Panginoon Yesus. Tulungan niyo kayong patuloy pong mag-aral at matuto pa at patuloy kaming ingatan gabayan. Salamat sa iyong divine uh, provision at iyong pong, uh, strength ang binibigay mo sa amin sa kabila ng may pandemic. Tulungan niyo rin kami sa aming kapahingaan, maging mga na nakikinig sa bawat tahanan at sa ibang lugar na naabot na iyong programa. Sa pangalan ng Panginoon sa Kristo at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, at na lang may pasara pagpuri. Amen. Good evening. I will see you on Sunday.